Oy, Ang dulo sa pag-ibig natin na magtatagal. uy, Ma'am Krisa 27. Hello naman dyan sa'yo, Ma'am Krisa. First honor. Oo nga, Ma'am. Ikaw ang first honor. Hello, hello naman dyan sa'yo, Ma'am. Welcome, welcome sa aking live streaming. Ma'am Krisa 27. O, diba? Sean TV Guapo, nandito na rin sa atin. Mega, mega love shoutout din po dyan sa'yo, Sir Sean TV Guapo. Welcome, welcome din po sa aking live streaming. O, diba? Sino pa ba? Night Boot. O, diba? Nandito rin sa atin si Night Boot. Saglit lang, guys. Second lang kayo, sabi ni Sir Sean TV Guapo. Oo nga, second lang kayo, guys. So, Sean TV Guapo. Sana lahat guwapo. Sana lahat guwapo. Oo nga. How to be guwapo, sir? Kumusta? Mega love shoutout po dyan kay Sir Sean TV Guapo. Nagbabalik din natin na kaibigan. Highly recommended monetized channel also si Sir Sean TV Guapo na nandito sa atin. Sir Alden Ray Cabalo nandito na rin. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, Sir Alden Ray Cabalo. Mega shoutout po dyan sa iyo, sir. Welcome din po sa aking live streaming. Si Ma'am Maylin Mapili nandito na rin sa atin. Hello din po dyan kay Ma'am Maylin Mapili. Nagbabalik din natin na kaibigan. Tamsak po, sir. Ayun. Mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Maylin Mapili. Welcome din po sa aking live streaming. Mama Elma nandito rin. Hello po dyan sa iyo, Mama Elma. Mega shoutout din po dyan sa iyo, ma'am. Welcome din po sa aking live streaming. Thank you for that sweet tamsak, ma'am. Mama Elma, ayun. Sino pa ba? Maong gipinger na lang. Shout out sa lahat, sabi ni Ma'am Krisa 27. Premier ko, sir, pa-finger please. Ayun. Sige. And swim every ocean just to be with Kunin ko muna, sir, yung iyong premier, sir. and fix what I'm broken. Oh, 'cause Ay. you to see that you are the reason. There goes my head, Ay. and you are the reason Lagay ko muna, guys, kay T1. Ayan. my heart keeps bleeding Si Sir Sean TV Guapo. tonight. If I could turn back the clock, make sure the light T1, guys, T1. Ayun. Baka naman, maluoy mo. Ganda na music. Remember ko, tuloy utang ko. Di ba? Sana all. Mega love shoutout naman dyan sa may utang. Loris Joy Pahardo, mega love shoutout naman dyan kay Dwayne. Nagbabalik din natin na kaibigan, guys, si Dwayne. Kumusta, Dwayne? Wala pang ano sa akin si, yung engineer. Wala pang update sa akin. Chinat ko yun kahapon. Kung anong update, sabi wala pa naman daw na update. Mag-update na lang daw yon, sabi sa akin. Nakikita sa window ang ring light, di ba? Oo nga. Are the reason. Wala kasi akong ilaw dito, guys. Ring light lang talaga ang ilaw ko, di ba? Shout out sa lahat, sabi ni Ma'am Krisa 27. Mama Elma, wala ka bang ano ngayon, Mama Elma? Mega love shoutout po dyan sa iyo, Mama Elma. Welcome po sa aking live streaming. Merong premiere, guys, si Ma'am Elma Tihada. Hanapin ko muna, guys, yung ano ni Ma'am Elma. Yung kahapon ba ito, Ma'am? T8. Ilagay kita, Ma'am, sa T2 para makompress. Ayan. T1 and T2, guys, baka naman. Yung mga nangangailangan ng WH dyan, guys, yung mga nangangailangan ng WH, I am giving away WH also sa mga nangangailangan ng WH, monetized and non-monetized channel. Okay, Chad, maraming salamat. Pero sure na to, Chad. T1 Dan Pulpak, sabi ni Ma'am Krisa 27. Nakaantay na lang doon ng advice ng HR. Si Ma'am Krisa 27. Ayan. Bigyan kita ng 1 WH, ma'am.
Let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest guys, si John Ray Soronio. Hello host, baka naman pwede pa tamsak host. Mega shoutout din po dyan sa iyo, John Ray Soronio. Bigyan kita sir ng iyong moderator function para naman makapagsimula ka na rin makipagkaibigan dito sa aking live streaming. Ayun, meron ka bang Sir John Ray Soronio? Meron ka bang papatamsakan? Okay Chad, salamat. Okay. Sige. Tulad mo ba akong nahihiya? Copy and paste. Ayan. Alod na Hanapin ko muna guys kung meron si John Ray Soronio. Pri, mega love shoutout naman dyan kay Pri. Nagbabalik din natin na kaibigan guys, si Pri. Mega shoutout naman dyan kay Pri. Welcome din sa aking live streaming Pri. Si Ma'am Jonas Salundaga, ayun. Kung di nyo pa guys kaibigan yan si Ma'am Jonas Salundaga, makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Pri. Nagbabalik natin na kaibigan. Very supportive natin na kaibigan yan. Pri, kumusta? Nasa harang daw. John Ray Soronio, meron ka bang Hindi ko mahanap ang ang channel mo. sa pag-alala. Tamsak po, Tito Uragon, kumusta na po ikaw? Ayun. Okay naman po, Ma'am Sophia Bianca. Mega love shoutout naman dyan kay Ma'am Sophia Bianca. Highly recommended channel also guys. One of our VIP member na si Ma'am Sophia Bianca. Ayun. Mega love shoutout naman dyan kay Ma'am Sophia Bianca. Kumusta? Patamsak po guys, sabi ni John Ray Soronio. Sige. Patamsakan natin yan sir, patamsakan natin. Sana nga'y Ay, akala ko Premier Bisayang OFW. Akala ko may Premier. Naka-live ka ngayon. sa biglang pagkabahala. Si Bisayang OFW is naka-live siya ngayon, guys. Ayan. Tunay Tamsak na lang host. hindi alintana. Bakit? Sandali na lang. Sige. Ilagay natin. Patamsak na. Pabomba natin. Give me a couple of minutes, guys. Ipabomba natin sa mga papasok. Guys, pabomba ako, guys. Pabomba naman ako. Ayan, star 4. Tamsak dan host, sabi ni Ma'am Evangeline Putayre. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Evangeline Putayre. Nagbabalik rin natin guys na kaibigan si Ma'am Evangeline Putayre. Highly recommended channel also guys yan si Ma'am Evangeline. Kumusta Ma'am Evangeline Putayre? Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Thank you for that sweet tamsak also Ma'am Evangeline Putayre. Sino pa ba? Eto guys, pabomba ako guys. Tamsak po siyang TV Guwapo. Kumusta na po ikaw? Patamsak po ako sa bago kong Premier please. Salamat po ayon. Sige, hanapin ko rin ikaw Sophia Bianca. Sinasadya mo akong masaktan pa. SB1. Let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest. Tusok, sabi ni Cristianong Rabasero. Mega love shoutout naman dyan kay Cristianong Rabasero. Nagbabalik din natin na kaibigan guys, si Cristianong Rabasero. Ay, hindi pala. Bago natin na magiging kaibigan, nabibigyan ko pala ng kanyang moderator function para kulay blue na rin siya. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, sir. Cristianong Rabasero. Mega shoutout po. And thank you for that sweet tusok. Welcome din po sa aking live streaming. Mga popoging lalaki sa balat ng Tinalupan nandito na rin sa atin guys. Bokliagas ang pangalan. Hello naman po dyan kay Sir Bokliagas. Nagbabalik din natin na kaibigan guys. Mga Papa Balls, Yummy Balls. So diba, sana all. Pero Jots. Megalap siya po dyan sa Sir Bokliagas. Welcome din po sa aking live streaming. Ayun, sino pa ba? And paste and si Ma'am Evangeline Putayre meron din guys na copy and paste. Ilagay ko muna kay T3 si Ma'am Evangeline Putayre. Ayan. Minamahal ko. T3 guys, T3. I love the background sa mangubat. Oo nga sir. Pag-alala at okay lang. John Ray Soronio, T1 ay star 4 ang i-type mo. Ayan, star 4. Ayan. Sabi nga Ilan ang TT host? Hanggang 3 pa lang sir, hanggang 3. Ayan. Sino pa ba? Ma'am Evangeline Putayro, T3 ka ma'am? Sana all ganda ng kanta. Yung mga utang, magbayad na kayo.
Oo nga. Ipunin nyo lang guys. On the way host, sabi ni John Ray Soronio. Ayan. Puchikat. Uy, nagbabalik natin na kaibigan guys. Si Puchikat. Nakaka-inlove ang background. Mega love shoutout naman po dyan kay Puchikat. Nagbabalik natin na kaibigan. Hindi to guys bago sa akin. Mega love shoutout naman po dyan kay Puchikat. Bigyan kita ng iyong moderator function. Para naman kulay blue ka uli. Mega shoutout naman dyan sa iyo. Puchikat. Welcome back din sa aking live streaming. Pasama ako sa TT host. Ayun, sige. Meron ka bang ano, Sir Bok Diagas? Sige. Ay, oo nga pala. Meron ka naman talaga ah. Ano ba yung code mo kahapon sa akin, Sir Bok Diagas? Ilagay ko kay T4, guys. Nawala na ng saysay ang pagmamahal na kahit tagal ko rin. T4, ayun. T4, guys, T4. Ipunin nyo lang guys, tapos sabihan nyo ako kung ilan ang tinam sa kanya. T1 hanggang T4 guys. Baka naman, thanks sa kulay blue po, ayun, sabi ni Puchikat, nakakamiss ka host. Thank you naman po dyan, Ma'am Puchikat. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Kumusta naman tayo ma'am? Sa'yo, ito nang huling awit. Bok Liagas dan sa premiere mo with Kalembang All. Salamat po ayun. Sabi ni Ma'am Evangeline po tayo rin. Ma'am, bigyan kita ng ano? Bigyan kita ma'am ng 1WH. Ayan. Mamigay tayo. Ma'am Adel Sulit nandito na rin sa atin guys. Si Ma'am Adel Sulit. Nakatulugan ko si Ma'am Adel Sulit. Naka-BG sa akin yung ano, yung kagabi. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adel Sulit. Nagbababa ng kanyang nagla-live streaming pala. Ayun, nagla-live streaming tuwing alas 10 ng gabi si Ma'am Adel Sulit guys. Yung mga nangingisda dyan, yung mga nagpapatamsak ng mga premiere nyo at ng mga kung ano-anong pinapatamsakan guys. Puntahan nyo yan si Ma'am Adel Sulit. Maraming may tutulong, may iaambag yan. Para sa ekonomiya ng bansang Pilipinas. Hello naman dyan kay Ma'am Adel Sulit. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Maraming salamat po host na yan. Always welcome po ma'am. Baba ako bahay host, salamat. Sige lang po Chris, ano ba yan? Cristianong Rabasero, ayun. Tawagin mo lang si Nightbot guys. T1 only, a new tamsak. Ayan, sabi ni Ma'am Adel. Noted po, Ma'am Adel. 1WH mo. Tawagin nyo lang guys, yung mga bago sa aking live streaming guys. Wala kayong ibang gagawin guys. Tawagin nyo lang si Nightbot. Tawagin nyo lang guys si Nightbot. Hahanapin ni Nightbot ang inyong bahay at ibababa yan dito sa aking live streaming. Jovens TV Vlog, bago rin po natin guys na magiging kaibigang kadikitan or kabarkada si Jovens TV Vlog. Hello po host, mega love shoutout. Mega love shoutout din po dyan sa iyo. Jovens TV Vlog, bigyan ko rin po ikaw ng iyong moderator function para kulay blue ka na rin. And welcome din sa aking live streaming. Ayun, bago natin na magiging kaibigang kadikitan and kabarkada si Jovens TV Vlog also. Ayun, hello naman dyan sa'yo. Welcome din po sa aking live streaming. Bok Liagas Dan Tusok 1, 2, 3. Diba? Sana all. Nagsariling sikap. Kagabi pa to nagsasariling sikap. Tusok na 2 premiere, sabi ni Pri. Ayun, si Pri. 2WH, nangangailangan pre. Salamat po ng marami host. Always welcome po. Jovens TV Vlog. Adel Sulit, mega love shoutout. Sabi ni Ma'am Jonas Salundaga. Diba? Wala na akong gagawin. Baka may mga katanungan kayo guys. Pwede kayo magtanong. Sa mga gusto magtanong, sa mga may itatanong. Puchikat, nagbababa ng kanyang bahay. Sana all my code. Uy, oo nga. Ma'am, sorry naman kay Ma'am Sophia Bianca. Ma'am Sophia Bianca, pwede magbaba ng bahay. Pwede po, sir. Pwede po. You can promote your channel, guys. You can promote your channel or you can drop your link. Whenever you wanted to, promote your channel or drop your link. Ayan. Walang bawal dito, guys. Walang bawal. Oo nga. Baba lang bahay, guys. It's totally okay. Or kung ayaw nyo, guys, magbaba ng inyong bahay, guys, tawagin nyo lang si Nightbot. Isang tawag lang kay Nightbot guys. 1 call away lang yan si Nightbot. Hahanapin ni Nightbot ang inyong bahay at ibababa ni Nightbot ang bahay nyo dito. Di ba? Subukan niya. Sophia Bianca. T5,
bigay ko sa iyo, Ma'am Sophia Bianca, yung T5. magsisi Ayun, T5. Ang bait naman ni Nightboot, mana sa iyo. Ang bawal lang dito yung hindi jutes. Oo nga. Oo, yung mga jutes. Pwede. Oh, 'di ba? Pwede rin yung jutes. Maluoy na stuck na. Stuck on you ako sa 20. O, 'di ba? Sana maglagas uli ang mga 200. Tamsak po, Mama Elma, kumusta na po ikaw? Sabi ni Ma'am Sophia Bianca. Mama Elma, mega love shoutout daw. Sabi ni Sir Bok Liagas. Oh. Maluoy. Maluoy guys, maluoy. Sana mag-ano. Oo. Ito guys, oh, dikitan nyo to guys, si Pri. Ayan. DS. Si Ma'am... Sir Bocliagas guys, baka hindi nyo pakadikitan si Sir Bocliagas. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan. Napaka-legit and organic. Mga legit pa sa... Mga legit, o diba? Legit pa sa mga ex nyo. Oo. Kaso jutes. Patay tayo dyan. Happy Mother's Day po sa lahat ng mga mamis na tumatambay kay host, o diba? Hello naman po dyan sa lahat ng mga mamis, o diba? Cool TV Family, nasa harang daw si Cool TV Family. Mega love shoutout naman po dyan kay Cool TV Family. Welcome din po sa aking live streaming. Tusok na Ma'am Jonas Salundaga, sabi ni, ay pre, meron ka bang ano? Meron ka bang premiere pre? Pre, meron na? Asan ba yun si pre? Pre, meron kang ano? Huwag na pre, parang awa na. Nabawasan na ako kaninang alas 5. O, sana magbawas uli. Hanggang 200. Meron ka bang premiere pre? Jobens TV Vlog, unahan na kita sir. Happy Mother's Day po, Tita Jonah. Iwanan lang naman. Kailan ba makakatulog ng mahimbing? Kahit ilang minuto lang na di ikaw ang nasa. Wala naman pre. Pwede lang naman. Wala naman pala si pre na ano, premiere. Wala pre, pobre na ako. Sophia Bianca, hello. Cool TV Family, naka-background sa atin. Hello naman dyan kay Cool TV Family. Bagong-bago natin guys na kaibigan na nagbabalik sa ating live streaming. Hello po dyan sa iyo, Cool TV Family. Welcome din po sa aking live streaming. Jonas Salundaga, sige po, balikan kita agad. Sabi ni Jovens TV Vlog. And guys, pabomba naman ako guys. Yung sabog-sabog. Sige na. Eto. Guys, patamsak po ako sa bago kong premiere. Please, salamat po. Ayun. Ano ibig sabihin ng maluoy? Sabi ni Sir Bocliagas, maawa, sir, maawa ang maluoy. Oo nga. Maluoy, maawa. O, yan po yan. Alam mo, ano, naintindihan ko yun. Bisaya ako, Bisaya. Oo. Dugay na sa Pilipinas, tunto maghihapon si Bungoy. Putsikat dan sa'yo with bell all. Salamat. Ayun pala yun. Opo sir. Oo. Hello host, sabi ni Dandansoy TV. Oy, Dandansoy TV. Mega love shoutout naman po dyan kay Dandansoy TV. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Dandansoy TV. Hello naman po dyan sa'yo Sir Dandansoy TV. Welcome din po sa aking live streaming. Diba? Sir host Bisaya. Sad po. Ayun. Maluoy na kayo, bugbugin nyo na bahay ko at premiere. Natuto eh. Ma'am Mariana Channel, nandito na rin sa atin si Ma'am Mariana Channel. Nagbabalik din natin guys na kaibigan, Mariana Channel ang pangalan. Hello naman po dyan sa aking kababayan. Mega shoutout po dyan sa iyo Ma'am Mariana Channel. Highly recommended monetized channel din yan guys, si Ma'am Mariana Channel. Tamsak po, thank you for that sweet tamsak Ma'am Mariana Channel. Welcome din po sa aking live streaming. We have so much to thank. Praise the Lord for we can see His grace towards us. God is indeed the God of love. Sabi ni Leone Ariola. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Leone Ariola. Mega love shoutout to you Ma'am Leone Ariola. Welcome din po sa aking live streaming. Jobens TV Vlog na po sa nakapin sa'yo. Sabi, sabi ni Pri. Bok Liagas, mamaya pokpok natin. Tamsakdan host, God bless, sabi ni Ma'am Leone Ariola. God bless din po ma'am sa inyo. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Sino pa ba? Tito. Okay pa po ba ang Tito? Ma'am Mariana Channel, kunin ko ma'am ulit. Tumigil ang mundo.
Kunin ko uli, ma'am. Yung premiere ni ma'am na ginisang sardinas, binali ko kasi ay inano ko binaba ko si sa Tito. Ilagay ko uli ikaw sa T6. Ayan. ko. At hindi Ayun, T6 guys, T6. Maluoy mo, maluoy guys, maluoy. T6, patamsak naman ako guys para kay Mama Mariana channel. T1 hanggang T6, Evangeline, dana ako sa'yo, sabi ni Dandansoy TV. Baka naman guys, if someone visited your channel, please do return the favor back guys. Please do. sa iyong panalangin. Ang kalat ng aming si Bebe Sane, yung mga baril niya nandun sa Bebe. Nandun sa upuan, Bebe. Yung mga baril ni Bebe Sane. Sige po, salamat Sir Uragon. Sabi ni Ma'am Mariana Channel. Anong mo na itama? Patamsak naman ako guys, T1 hanggang T6. Yung mga nangangailangan ng WH dyan guys. Sabihan nyo lang ako kung ilan yung tinamsakan nyo. Mamigay tayo ng mga WH guys sa inyo. Oo nga. Yung mga nangangailangan dyan. May kinang sa mata. Bebe, yung mga laruan ni Bebe Sane nandun sa upuan, Bebe. Tumingin kung saan Tapos ito, Bebe, yung mesa ni Bebe Sane. lumisan at tumigil ang Yung pinaglalaroan, Bebe. Oo. Binitbit mo, Bebe. Okay na, Bebe. Ba't binitbit mo? at hindi Oo. lumas. Sino pa ba? Sino pa guys may premiere dyan? Sino pa may premiere? Patamsakan natin guys mga premiere nyo. If you have premiere guys, huwag kayong mahiyang magsabi, huwag kayong mahiyang magtanong. Oo nga, kung may right made ba yun? T5, si Sir. Kumusta naman tayo dyan, Sir? Magtamsak din ako, tamsak Laban mo. sa mga premiere. Nakatamsak na ako kay Sir Bokliagas. Ayan. Kahapon pa. Nung ako'y Sino pa ba? di mo. Dandansoy TV at dan na po ako sa iyo. Ayun, sabi ni Dandansoy TV. Kanino ba? Kanino? Kanino Sir Dan? Salamat. Kay Sir Bokliagas. Sige. Magtamsakan kayo dyan guys, magtamsakan ako nga. Yung may mga premiere pa dyan guys, sabihan nyo lang ako kung may mga premiere kayo. At kung may mga katanungan kayo guys, pwede kayo magtanong. Sagutin natin yan. Anyways, ano pa ba? Hello naman dyan kay Bebe na nasa likod ko. Ano bang ginagawa mo dyan, Bebe? AR po, ayun. Ibig mo'y walang kapantay. Host, sana matulungan mo ako sa aking munting channel. Salamat po. Sabi ni Joben's TV Vlog. In what way po, sir? In what way? How may I help you, sir? Dan tusok T1 to T4 except sa T4. Plus 1. Sige. T1 to T4 dan po ayan. Sabi ni Cristianong Rabasero. Sige, noted po Cristianong Rabasero. Kunin ko rin yung pangalan mo. Cristianong Rabasero. Ayan. For WH, sir. Noted. WH ba katumbas host? Opo, sir. Opo, sir. Bawat tamsak nyo, guys, katumbas ng tamsak nyo is bibigyan ko kayo ng 1 WH at kung may premiere kayo gusto nyong patamsakan, guys, patamsakan din natin yan at bigyan natin ng mga WH ang mga nangangailangan ng WH. Diba? Monetize and non-monetize channel. I am giving away WH, guys. Sino pa ba? WH ba katumbas host? Ayan. Cristianong Rabasero, Mariana Channel, Dan. Ayan, sabi ni Ma'am Evangeline Putayre. Ang liit pa ng bahay ko, host. At WH, salamat po, sir, host. Sabi ni Joven's TV Vlog. Sir Joven's TV Vlog, pwedeng pa-type ako ng ME. ME lang, ME. Thank you, host. I really need WH po. Ayan. Pwedeng pa-type ako ng ME. Cristianong, Rabasero. Bicolano ka? Saan ka ba sa Bicol? Cristianong Rabasero.
maliit pala ha. You've got 1,380 subscriber and maliit pa yan ha. San San Jose Libon Albay. San Jose Libon, nasa Libon ka pala. Oo. Ako nasa San Jose Malilipot Albay. Sana all. Kala ko nandito ka lang din. Ma'am Mariana Channel 1, 2, 5. Ayan. Mariana Channel. Ayan. Ilan na ba WH mo? 3WH ma'am. Noted po. Uy, Bicolano pala to guys. Si Cristianong Rabasero. Baka guys hindi nyo pagkaibigan yan. Si Cristianong Rabasero. Ang aking kababayan. Yan si Ma'am Mariana Channel. Isa rin nating kababayan yan. Si Ma'am Mariana Channel. Bicolana din yan. Bicolana as in. Ay? Diba? Sino ba yan? Si Joven's TV Vlog. Ang nagmi pala si Cristianong Rabasero. Oo. Ano, tawag dito si Joven's TV Vlog. At si Cristianong Rabasero pala. Dalawa sila. Sige. Ilan na ba ang WH nyo guys? Joven TV Vlog at saka Cristianong Rabasero. Ilan na ba yung WH nyo? Road to 1K pa lang po. Ayan, sabi ni Road to 1K pa lang. Yung eksakto, sir. Eksakto. Patamsak po ako sa bago kong premiere, please. Salamat. Sabi ni Ma'am Sophia Bianca. Malumoy maawa, patamsak po ako sa bago ko pong premiere, please. Salamat po. Sabi ni Ma'am Sophia Bianca. T5 Ma'am Sophia Bianca. Patamsak ako guys, patamsak. Isang tamsak, katumbas 1 WH. Sa akin host, 3, 2, 4 ang WH ko. Ayan, sabi ni Joven's TV Vlog. Joven's TV Vlog. 3, 2, 4. Maluoy, tamsa ka na, bugbugan sa premiere. Oo nga. 324. Inaasahang may sorpresa ka laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata kasi okay na naman ako basta Si Cristianong Rabasero, meron na siyang 1.30, 380 plus. Wala nang makakagawa, makakatumbas ng 1,000 plus pa lang sir yung yung WH mo sir, Cristianong Rabasero. Nasa Albay din pala to guys. Mamaya, dikitan kita ng aking pangalawang monetized channels, guys. Maluoy. Bok Liagas, mega love shoutout sa iyo kapatid. Sabi ni Joven's TV Vlog. Bigyan kita sir ng WH. Sino pa ba? Si Cristianong Rabasero. Ilan na ba ang yung eksakto sir na WH niya? Eto guys, si Dandansoy TV nagbababa rin ng kanyang bahay. Baka hindi nyo pagkadikitan yan guys. Oo nga. Eto guys, sabihan ko sa inyo ha. Maraming naglalagas. Marami akong kaibigan guys na mga YouTuber na napakalaking bahay na libo-libo yung linagas. It is because merong himalang ginawa ata yung mga yon. Yung mga bumibili ng subscriber guys, para lang mas dumami ang inyong mga subscriber, tigil-tigilan nyo yan kasi ang ididikit sa inyo puro mga ninja, puro mga unverified account. Sa akin, piso lang, WH. Sana all piso lang, WH free. Pero alam ko na masaya ka na sa mundo ko'y wala nang Ano pa? Wala na ba? basta yung napadama. Ito guys, si Ma'am Jonas Salundaga. Baka hindi nyo pakaibigan yan. Makipagkaibigan kayo dyan guys. Kay Ma'am Jonas Salundaga. Namimigay din yan ng WH. Bawat tamsak nyo sa premiere, namimigay din yan ng 1 WH. Ayun. If you are not yet guys connected with Jonas Salundaga, all you have to do is to visit also her channel. Ayun. Yayamanin yung upuan ni host. Hindi naman sir. Tag-piso lang yan sir. Tag-piso. Anong magagawa ko? Salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Nandyan si Bebe o nakakulata sa likod ko.
namimiss kita sa akin, ikaw pa rin Nakahulata ang bebe namin. ko kahit wala ka na sa piling ko. Sa piling ko pangakong ipagdarasal pa rin. Wala na akong gagawin. Pre, nakagraduate na si Eric's Vlog. Salamat sa Tsaka si Joe's TV. Hindi ko na napansin silang dalawa. Hindi na pumapasok sa aking live stream. Ay, si Joe's TV pala, hindi ko napansin. pagkita na namimiss At baka hindi nyo pa guys kaibigan yung mga super chatter na binababa ni Nightboot. Ang aking super chatter kahapon host, di ba makapiright kapag kanta ni Sam background? Okay lang naman po yun sir, okay lang naman po yun ang CPR. Ang CPR guys is wag na wag nyong kakatakutan ang CPR. Ang CPR guys is just CPR. Ang katakutan niya is ang copyright strike na tinatawag. Pagka copyright claim, okay lang yun. Pero kapag copyright strike, ano yun? Tawag dito. Yan ang katakutan niya guys. Sana makagraduate ako ng grade 7 host. Sabi ni Joven's TV Vlog. breaking out, breaking in, never know. Ito na ba si Sir Joven's TV Vlog? 602. Hindi kakayanin sir, nag-explain pa talaga siya. Hindi natin kakayanin ata Sir Joven's TV Vlog. Say goodbye, say hello. But I advise you sir na sisipagan mo lang ang makipagkaibigan. Alam niyo ba guys, makipagkaibigan kayo. Makipagkaibigan kayo guys. That is the key to a healthy channel na tinatawag. Kaninang umaga sabi niya nabawasan daw ulit. Di ko natanong kung okay na ba siya ngayon. Di kami went sa FB. Okay now I know. Salamat sa info. Ayan. Sabi ni Cristiano Rabasero. Ilan na ba yung WH mo sir? On and so, baby. And meron guys na mga yung kaibigan namin na napakalaki siguro. Around you, and I'll make you see how beautiful life. Ayokong sabihin sa live streaming ko ano nangyari. Alam ko yung nangyari. Kaya binawas mahigit 1,000 sa kanya. 900 plus pa lang po. Ayan sabi ni Cristianong Rabasero. Nag-focus ka sa sa tawag dito. Nag-focus ka sa subscriber mo. Eto sir, si Cristianong Rabasero, eto tingnan mo ang channel ni Rapi Pimentel. Ayan. Ayan, tingnan mo yan, channel ni Rapi Pimentel, ayan na binababa ni Nightbot. Ang WH ni Rapi Pimentel is 3,753, WH. Pero ang kanyang subscriber is only 406. Ibig sabihin, nag-focus si Rapi Pimentel sa kanyang WH muna. Bago namin ipangisda yung kanyang isda. Oo nga. Hidden high, hidden low. So hindi nahirapan si Rapi Pimentel ng WH kasi ngayon magpo-focus na naman kami sa pangingisda. So meron siyang 3,753 subscriber. Nasa 247 na lang ata ang kailangan. Wow, sabi ni Ma'am Grace B. Vlog, nagbabalik din natin ang kaibigan. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Grace B. Vlog. Highly recommended channel yan guys. Si Ma'am Grace, sir, pwede po magpatamsak ng premiere. Ayoko. Bahala ko dyan, Ma'am Grace. Mega love shoutout naman po dyan sa Ma'am Grace B. Vlog. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Ang adobong hotdog. and me. Saan uli na adobo ang hotdog? See the butterflies, listen to the birds. Now I sent to sing for me and you. Can you feel me? Ma'am Grace, ilagay kita ma'am sa T7, di ba? T7 po ma'am. To be Ninang Grace B. Vlog, pababa po ng bahay, halas siya. Masarap yan sir. Adobong hotdog guys. Ganda ng kanta Rainbow, sabi ni Sir Bokliakas. Grace B. Vlog, salamat po sir. Ayan, sabi ni Ma'am Grace. Always welcome po, always welcome Ma'am Grace. Kumusta naman tayo dyan? The rain. Life's full of challenges, not all the time we get what we want. But don't expect Pre, pinag-silent live ko na din kapatid ko pre. Start kagabi. you make it through. Uy, turuan kita ng pre.
ng music streaming. Papa Hubert, mega love shoutout naman po dyan kay Papa Hubert. Nagbabalik rin natin guys na kaibigan. Mega love shoutout naman dyan kay Papa Hubert. Welcome naman po sir kay Papa Kulots sa aking live streaming. O diba? Magdiding ko si Bebe. Oo. Boss, balita ko kakanta ka daw. Opo sir, oo, sa tanghalan ng kampiyon. Oo. Papa Hubert, mega love shoutout kapatid. Sabi ni Sir Bok Liagas, gang ilang tusukin sir, sabi ni Papa Hubert. Sir, T7, hanggang T7 tayo. Saka muna ako, turuan pag di ka na busy. Diyos ko, bubot pa naman ako. Ma'am Brel, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Brel. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Brel guys. Nagbabalik natin na kaibigan. Highly recommended monetized channel also yan si Ma'am Brel. Mega shoutout po dyan sa iyo Ma'am Brel. Welcome din po sa aking live streaming. Joe Margel, nagbabalik rin natin na kaibigan. Ang aking pamangkin guys, Tamsakdan Boss. Ayun, mega love shoutout naman dyan kay Joe Margel. Welcome back din sa aking live streaming Joe Margel. Kumusta? Wala ba tayong shot ngayon? Tamsak po Ninong, Papa Hubert. Kumusta na po ikaw? Sabi ni Ma'am Sophia Bianca. Aabot ng T8 sir. Akin T8 ay sabi ni Papa Hubert. Meron ka bang sir, Papa Hubert? Hanapin ko muna sir. Meron din pala. Meron nga. Sige. You forgot all of your password. Saglit lang naman yon kapag ka na-forgot mo yung password. Ako guys, alam niyo ba ang sikreto? Kung paano hindi niyo ma-forget ang password mo. Bigyan ko kayo guys ng tip kung paano hindi nyo makalimutan ang inyong password nyo. Saan ka po ngayon host? Okay lang baby Sophia Bianco. Gwapo pa din Saan ka po ngayon host? Nandito ako sir sa Albay din. San Jose Malilipot Albay. Sobrang mapanakit naman ang kanta gusto kong maghibi. Palitan ko na ba? Sige. Kamusta na siya? Ma'am Chris Alucon, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Chris Alucon. Mega shoutout naman po dyan kay Ma'am Chris Alucon. Oo, napakabait nito guys. Napakabait ni Ma'am. Bully. Ay hindi, binubuli ko pala. Mega shoutout naman po dyan sa iyo Ma'am Chris Alucon. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Kumusta Ma'am Chris? Highly recommended monetized channel yan guys si Ma'am Chris Alucon. Ayun. Hello naman dyan po sa iyo ma'am. Welcome din sa aking live streaming. May mga tatamsakan ba boss? T1 hanggang T8. Ayan. T1 hanggang T8. Sabihin na mahal ko siya. T1 hanggang T8 guys. Patamsak naman ako. 8W8 sayang naman. And then later on guys, I will gonna use also Joe Margel's account. Ipag music streaming ko rin yan. Ayun. May friend din ako taga Malilipot pero nasa Cyprus si Mama Amy Espadilla. Oh. Nasa Libon. Ipakita mo siya ang mundo. Malapit lang pala dito yan sa may Santo Domingo, di ba ang Libon? Di ba sir dito lang yan sa sa may Santo Domingo ang Libon? Di ba yun? Tama ba ako? Malapit lang pala. Turuan kita sir kung paano mo mapadala yung double H if you just like. Malilipot rin din raw probinsya niya. Boss, di ko na po makita mga tatamsakan. T1 hanggang T8. Ayan. I-type mo lang ang T1 kung di mo makita. T2, T3, T4. Mag-type ka lang dyan ng T1, T2, T3, T4, T5. Ibababa yan automatic ni Nightbot. Ayan.
Ma'am Chris, kumusta naman tayo dyan, Ma'am Chris? Welcome back, Ma'am, sa aking live streaming. Yung mga nangangailangan, guys, ng WH, I am giving away WH. All you have to do is to cast your vote. Ayan. Pulanggi po sa may uwas. Ay, oo nga pala. Pulanggi sa may uwas. Kung malapit ka lang sana, I will gonna teach you how. Mukha kang luya, Bebe Labs. Uy, Ma'am Bebe Labs, kumusta? Si Ma'am Bebe Labs, si Ma'am Victoria Kulubi is in our live streaming also, guys. Highly recommended monetized channel all the way from Malaysia. Kumusta naman ang Malaysia, Ma'am? Ang nagmamayari ng sangkatutak na kape sa balat ng Malaysia. Kumusta, Ma'am Bebe Labs? Welcome din po, Ma'am, sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am? Ang aking Bebe Labs. Pabombahin natin yan, Ma'am. Naka-live streaming, guys, ang aking Bebe Labs ngayon. Pasabugin natin, guys. Baka naman. Ilagay ko lang kay Nightboot. Baka naman, guys. Pabomba, guys. Pasabugin, guys. Yung sabog-sabog, guys. Pabomba naman ako, guys. Sir, 3 lang po natamsakan ko. Sabi ni Ma'am Grace V Vlog. Noted po, Ma'am Grace. 3W8, ma'am. 3WH, ma'am. Ayan. Ano pala sagot sa copy host? Naalala ko lang. Yung makasagot, guys, ng ano ang pinakamasarap na kape sa buong mundo? Mananalo ng, hindi, 5,000 na lang pala. Hindi na 8,200. 5,000 na lang. Nightboot lang malakas. Oo nga, pre. Kumusta naman tayo dyan, pre? Yung kagandahan natin, pre. Musta, boss? Bokliaga, sabi ni Joe Margel. Yung makasagot, guys, ng pinakamasarap na kape sa buong mundo, mananalo ng 5,000 peso. Joe Margel, ayos lang naman, kapatid. Patamsak naman ako, guys, patamsak. Yung mga nandito, guys, yung mga nangangailangan ng WH dyan, I am giving away WH. Sa mga nangangailangan, sa mga monetized and non-monetized channel, T8 dan, sabi ni Ma'am Maria na channel. Ilan na ba, Ma'am Marie? +1. Wala pa rin sagot, host. Ma'am, ako lang ang nakakalam at saka si Ma'am Ina Macpre at saka si Pre. Naubos na ang kape. Iniingat ko pa ang kagandahan pero mas maganda pang naka 5K ako. Diba? T7 na po sa kanya kay Wapog. Kanina sabi ni Cristianong Rabasero. Kilala mo si Wapog TV? YouTube, Facebook. Ano ba yun? Bakit may nagsasalita? May nagpo-promote. Uy. Nakakatuwa mo, buburahin ko na lamang ang dating nating mga plano na binubuo. Mukhang, wow, Ma'am Jonah. Patamsak ako, guys. Pabomba naman ako, guys. Yung sabog-sabog, guys, ang aking Bebe Labs. T1 Tito lang, sir, sabi ni Papa Hubert. Bigyan ko rin ikaw, sir, Papa Hubert, ng 2WH. Noted, sir, noted. Ma'am Brel, mega shoutout po dyan si Ma'am Brel. Ito pa, guys, kung di nyo pa kaibigan yan si Ma'am Brel, napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel yan si Ma'am Brel. Shoutout po dyan sa'yo, ma'am. MB1 ay naglag ang aking computer. Wala, naglag ang aking computer. Naglag yung aking computer. Sana all. Sino ba? Jonas Salundaga, okay, pre. Ano ba yan? Okay, ako din nangangailangan. Pabakas ako, sabi ni Bokliagas. Wala, naglag ang aking computer.
Uragon Tamsakdan, sabi ni Pobring Nars. Mega mega love shoutout naman po dyan kay Pobring Nars. Loading yata yan host, yung bobombahin. Oo nga. Pobring Nars, mega mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Pobring Nars. Welcome, welcome din po sa aking live streaming. Bigyan kita sir ng iyong moderator function. Ayan, para naman meron ka ng jacket, o diba? Mega mega shoutout po dyan sa iyo, Pobring Nars. Welcome, welcome din po sa aking live streaming. Bagong-bago natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada si Pobring Nars. Silo naman po dyan sa iyo, Pobring Nars. Kumusta, kumusta? Pobring Nars, mega mega love shoutout. Welcome po, sabi ni Bok Liagas. Always welcome po, Pobring Nars. Ayan. Ito guys, nagbababa ng bahay si Pobring Nars. Baka hindi nyo pakadikitan yan. Naglagang aking computer. Why sa mo? Hindi, ano nangyari dito? Oh, ayaw gumalaw. Ha? Tapos, ang ginawa mo? Nirestart mo? Yes. Oh, Kaya wala akong magagalaw. Ay, kaya nga. Kailangan i-restart yung computer, bebe. hintay ko lang magpatagal. Maluoy, bugbugin nyo premiere ko. Oo nga. Pero nga ako, bebe, ng ano mo, ay... Restart ko lang guys ang aking computer. Ayun, nirestart ko ang aking computer. Kanina pa kasi yun, nakababad. Ayun, anyway, so much for that. Patamsak ako guys, patamsak ng ating mga premiere T1 hanggang T8. Baka naman, oo nga. Habang nire-restart ko yung aking computer, mga it takes only a couple of minutes. Yeah. Yung? Gusto mo ayaw ka ka. Hour. Gusto pag kahamyan mo kaya, minutes lang. Minutes lang pala. Maluoy. Ayun. Nagbababa guys ng bahay si Jovens TV Vlog. Baka naman guys, ang bago natin na kaibigan, magipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Jovens TV Vlog. All you have to do is to click on that link that he is dropping. You will be automatically prompted also in his channel and do connect to Jovens Vlog. Ayun. Makipagkaibigan guys, hindi masama ang makipagkaibigan. Monetize and non-monetize channel account. Ayan, that is the key to a healthy channel na tinatawag ika nga. Habang nire-restart ko yung aking computer, ayan. It will just take a couple of minutes. Ano bang nangyari dito, Bebe? Bakit tinatawanan mo ako, Bebe? Nagre-restart ako ng computer. Computer ang i-restart Oh, diba? Sana all my central processing unit. Oo. Ang talino ng Bebe. Oo. Dahil matalino ka, mamaya ikaw maghuhugas ng pinggan. O, diba? No. Ano pa ba? Ano pa? Pobring Nars. Ayun. Sino pa ba? T8. Ay, hindi pala gumagalaw yung aking chat. GBB. Ayan. Ito pa guys, si Pobring Nars, ang bago natin na kaibigan. Kung di nyo pa kaibigan yan, makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Pobring Nars. Dan tusok T1 to T8, maliban sa T4. Sabi ni Sir Bok Liagas, o diba? 8WH. Ma'am Inday Dario Vlog, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Tamsak Dancer host, Uragon. Ayan, sabi ni Ma'am Inday Dario Vlog, highly recommended monetized channel also guys. Nakatulungan ko pa. Nakaidlipan ko si Ma'am Inday Dario Vlog, tapos si Ma'am Atimon Vlog kaninang umaga. Habang sabi ko kape, pero nandun pa rin ako sa bed ko noon. Hindi pa ako nagkakape. Ayan. Ma'am Inday Dario Vlog, mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Ma'am Inday Dario Vlog, welcome back ma'am sa aking live streaming. Kaibiganin nyo yan guys, Ma'am Inday Dario Vlog. Nakatulungan ko kaninang umaga pa. Pagkagising ko. Pagising ko, si Ma'am Atimon at si Ma'am Inday Dario Vlog, nakabidya ako sa kanilang dalawa. Nakatulugan ko, nakaidlipan ko. Tapos nag-message si Pri. Nag-update pala kasi Bebe. O tingnan mo, updating your system daw. Nag-update guys yung system ng aking computer.
hours na pinag- Sino pa ba? Joe Margel, on the way na daw sa'yo si Pobreng Nurse. Nag-ano ako guys, nag-update ng computer ko ngayon pa. Harang sabi ni Ate Brel, ayun. Ma'am Brel, thank you for that sweet harang-harang mo dyan. Baka guys hindi nyo pagkadikita ng bawat isa, makipagkaibigan na rin po kayo dyan sa bawat isa. At hindi masamang makipagkaibigan. Ma'am Grace, on the way na daw sa'yo, Pobreng Nurse. Hello kapatid, Bok Liaga, sabi ni Ma'am Inday Dario Vlog. Habang ang aking computer is nag-update, sana all, wala akong background music. Pero nga ako, bebe, ng ano mo, ng cellphone mo, bebe. Gawin kong ano, pang ano. Hello po sa lahat mga kapatid. Ayun, welcome host. Hiramin ko nga, bebe. At maghahanap ako ng ano, ng background muna dito. Asan ba yung YouTube mo, bebe? Habang wala akong background music. Ano ba yan? Tagal naman, 6%. Gawin kong background si Little Aura ko. Ano yung little aura mo po dyan? Ito. Ito, ilagay ko dito, bebe. Gagawin kong music background ko, bebe. Si Little Aura ko. Ayan. Hindi, wala akong cellphone. Oh, wala kang cellphone ngayon. Hindi. Pagkatapos ng aking ano, bebe. Ito. Wala kang cellphone. Oo. Ayun. No. Mabinggo! No. Mabinggo! Huwag kang maingay, bebe. Tingnan mo, bebe, yung ano mo, yung ponytail mo, bebe. Ay, bakit ano to? Pang Christmas. Pang Christmas, bebe. O, diba? Pang ano na ako, bebe? Ano? Pang asar ka, bebe. Oo, huwag ka maingay, bebe. Oo. Ano ba yung bebe? Bakit ganun yun? Answer. Kasi 1 second lang naman. Ay, 1 second lang ba yan? Yung 1 second. Eh, bakit ganun? Ay? Ay, bakit 1 seconds? Oh, bakit pang Christmas yun, bebe? Ano ba yung bebe? Uy, niloloko mo ako. Hindi ko kasi gusto ko. Ito sir, ito orang nakit ko dyan. Ano ba to, bebe? O, diba? Host, pabomba po ng premiere in 2 minutes. Ayan. Sige, sir. Hindi ko mailagay, sir, sa ano, sa akin, ano, wala pa yung aking, ano, nag-update ang aking, ano, ang aking computer. O, diba? Nag-update siya. Kaya hindi ko mailagay kay Nightboot. Even if I like, saglit lang, sir, saglit lang. In 2 minutes, baka tapos na rin. Hindi ko mailagay kay Nightboot. O, diba? Ang music background ko, yung cellphone ni Bebe. Ma'am Adel Sulit, ayun, si Ma'am Adel. BG, naka-BG sa atin si Ma'am Victoria Kulube. DGST, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Highly recommended channel also si DGST who is in our live streaming. Hello naman dyan sa'yo, Sir DGST. Welcome back din sa aking live streaming. Ang cute ni Bebe, oo nga. Tapos gusto niya yung ginaganon yung ulo niya. Oo. Kasi sobrang init daw, sabi ni Bebe.
Bokliagas, ano daw? Panty, o, di ba? Wala daw mga panty sila dyan, Sir Bokliagas. Baka naman mamigay ka dyan. Oo. Elma Tihada, on the way na daw sa'yo si Pobreng Nurse. Ma'am Chris, thank you also for keeping me in your background, Ma'am Chris. O, tapos na yung aking update ng aking computer. Naglo-loading siya. Hello, Pobreng Nurse. Ayan, sabi ni Ma'am Inday Dario, John, nasa Lundaga, panty. Oo nga, pahingi guys ng mga panty nyo dyan. Yung mga nagpapabomba guys. Habang, Trex TV nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Trex TV na may code sa atin na Trex. Mega shoutout po dyan sa iyo, Sir Trex TV. Welcome back din sa aking live streaming. Ma'am Atimon Vlog, tusok sa mga budol, o diba? Sana all. Mega love shoutout naman dyan po kay Ma'am Atimon Vlog. Nagbabalik din natin guys ang yayamanin ng Kuwait, si Ma'am Atimon Vlog. Kumusta Ma'am Atimon Vlog? Iniwan mo ako kaninang umaga. Welcome back din sa aking live streaming, Ma'am Atimon Vlog. Uy, pasensya na guys, hindi ko ma-type. Yung aking computer is nag-update lang talaga ng kanyang Windows. Hindi ko nakita yun nag-update siya. Lumaki ang ibag ko kasi kapupuyat sa patay. Happy birthday Ma'am Atimon Vlog, sabi ni Papa Hubert. Hello Ma'am Chris. BG muna host. Sige lang po sir. Sir, punta ako doon sir pagkatapos ng right after ng na matapos ang aking update ng aking computer kasi nag-update siya mag-isa niya. Ayaw paawat. Atimon Vlog, mega love shoutout kapatid, sabi ni Sir Bokliagas. Mamaya, bebe. Ano ba yan, bebeng ulo? Alam mo ba, bebe, yung parang nest ng ng ibon? Alam mo yon? Yung ginano lang, bebe. Oo nga. Dito muna, Sir Host Uragon. Oh my gosh. Mag-iron lang ako. Sige lang po, ma'am. Take your time, ma'am. Do your stuff, ma'am. Do your thing. Tuwang-tuwa siya sa sarili niya. Ang gandang-ganda. Ma'am Aileen. Hello po dyan sa'yo, Ma'am Aileen. Tagal naman ito, bebe. Ikot lang siya ng ikot, bebe. Joe Margel, makikinig lang muna ako. Now, boss. Sige lang. Board vlogger, kumusta naman board? Nandun ako sa'yo kanina, board. O, diba? Nagka-BG lang. May ginagawa kasi ako, board. Kami yung sponsor ngayon doon sa aking pinsan, guys. Kami yung sponsor sa Padasal. Kami, night namin ngayon. Alauna yung dasal, o diba? Pagkatapos mag-lunch, may pa-snack kami, o diba? Pagkatapos ng prayers, may mga pa-snack. Alam yun ni Joe Margel, ayan. Pagkatapos na mag-lunch, may pa-snack. Kumusta naman? Yung nagdadasal kasi is ang schedule alauna ng Kaya naka-BG din ako kay board. Hindi ako makapagsalita kasi may nagdarasal. Hindi ako makapag-chat. Board Vlogger, mega love shoutout naman po dyan kay Board Vlogger. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan, Board Vlogger ang pangalan. Ang Jutes, nating kaibigan guys, so is in our live streaming. Pasali naman na. Sir, saglit lang po sir, nagko-configure yung aking Windows update. Ayan. Kaya hindi ko mailagay kay Nightboot. 94% pala. It's 2019. Saglit lang guys, saglit lang naman ito. DJ Makipagkaibigan muna kayo dyan guys, magtamsa kayo T1 hanggang T8, baka naman Ay naramdaman ng pinamahal ko. ano pa ba? Happy birthday Board Vlogger 8, mag-birthday buong araw, sabi ni Papa Hubert. Happy birthday naman dyan sa'yo. Atimon Vlog, nanalo ka kanina kay Mr. Kilay.
Ma'am Maple Gensyo, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Maple Gensyo. Welcome back ma'am sa aking live streaming tips para sa WH host. Ayan. Sir, add mo ako sir. I-type mo lang ang Facebook. Ayan, add mo ako sa Facebook. I will gonna give you also tip. Ayan. Kung paano makuha mo ang napakaraming WH. 100% pa lang ang aking configuration ng aking Windows update. Kumusta naman nag-update sa gitna ng aking live streaming? Adel sulit on the way na po sa'yo si Cristiano Rabasero. Ayan. Name mo sa FB host. Sir, type mo lang ang Facebook dyan sa sa live chat. Ibababa ni Nightbot ang aking ang aking Facebook account. Kasi nagko-configure pa yung aking ang aking Windows update. I-type mo lang ang Facebook. Pa-type naman ako guys ng Facebook. Yan ang aking Facebook account. Ibinababa yan ni Nightbot. Ayan. Ayan guys. Host, dikit dan sa nakapin, sabi ni Ma'am Brel. Ayan. Thank you naman po dyan sa'yo, Ma'am Brel. Sir Tono Bebs, ang Papa Balls ng Taiwan, Yummy Balls. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Tono Bebs. Nagbabalik din natin guys na kaibigan si Sir Tono Bebs. Highly recommended monetized channel din yan guys. Kung di nyo pa nakikita ang kapokpokan. Kapokpokan. Ni Sir Tono Bebs. Ayun, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Oo nga. Ang iniwanan ko ng trono. Di ba? Ng pamumukbok at pangungolboy sa Taiwan. Mega love shoutout naman dyan kay Sir Tono Bebs. Hayo sampan. Bro, Tono Bebs, ang malanding, ang malanding yon? Ang malanding Papa, mega shoutout sabi ni Papa Hubert. Oo nga. Melanie Matis, ayun. Hi host, bago rin po natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada, nabibigyan ko ng kanyang moderator function muna dito. Ayan, sa aking ayaw niya. Ayun, okay na yung aking computer. Kumusta naman yung aking computer dyan? Sir Tono Bebs, mega love shoutout naman po dyan sa iyo. And thank you for that amazing super chat. Oy, nagpapakulay ng bahay. Papa Balls. Sir, mega love shoutout naman po dyan sa iyo, sir. And thank you for that amazing super chat, Sir Tono Bebs. Ayan. Saglit lang guys ha. Kasi ito, nagre-ready pa ako ng aking computer. Sir, dalawa po ang natamsakan ko sa Premiere. Sabi ni Ma'am Maylin, mapili. Noted po, Ma'am Maylin, mapili. 2WH, Ma'am, ayan. Habang inilalagay ko yung aking computer. Uy, pasensya talaga kaya Sir Bocliagas, kasi nag-premiere siya, hindi ko man lang na-pin. Bakit kasi nag-configure pa ngayon? Happy Mother's Day to your Ma'am Lalabs Uragon, sabi ni Ma'am A.G. Regres. Mega love shoutout po dyan sa Ma'am A.G. Regres. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan dyan si Ma'am A.G. Regres. Highly recommended. Monetized channel, napakalaking bahay niyan guys, napakalaking palaisdaan, diba? Si Ma'am AG, Wargress na nandito sa atin guys. Hello naman po dyan sa iyo Ma'am AG. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan si Ma'am AG, makipagkaibigan kayo dyan guys, hindi kayo magsisising, kinaibigan nyo yan. Oo nga, si Ma'am AG, Wargress, ayan. Na may code sa aking AW na hindi ko ma-type, ayan. Wala, bakit naglalag? Ayan, okay na. Ayun, okay na. AW, ayan. Sir Tono Bebs, mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Tono Bebs TV, ayan. SC TV, ayan. Guys, please do connect our super chatter, guys. Si Sir Tono Bebs, ayan. Kung di nyo pa guys kaibigan yan si Sir Tono Bebs, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Sir Tono Bebs. Mga Papa Balls, Yummy Balls. O, diba?
Ito na, may sound ng aking computer. Sir Tono Bebs, thank you for that amazing super chat, Sir Tono Bebs. Guys, please do connect guys to our super chatter na si Sir Tono Bebs. Baka naman, ayun, ibababa ko lang guys yung kanyang link. Ma'am AG, mega love shoutout po dyan sa'yo, Ma'am AG Wargres. Thank you for that amazing super chat. Thank you for tuning into my live streaming also. Wala, nalilito na ako. Yan, sino pa ba? Happy Mother's Day po sa lahat ng mamshi at especially sa mami mo, Sir Host Uragon. Ayan, thank you naman po dyan sa iyo, ma'am. Inday Dario Vlog. Happy birthday, Ma'am Atimon Vlog. Mother's Day, o diba? Guys, please do connect to our super chatter also, guys. Baka naman maluoy mo. Sir Aldrin Gandesa, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Sir Aldrin Gandesa. Highly recommended monetized channel also Sir Aldrin Gandesa. Mega love shoutout po dyan sa iyo Sir Aldrin Gandesa. Welcome back sa aking live streaming all the way from Japan. IG Corbera, bago rin po natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada, tamsak dan, dikit harang host, sabi ni IG Corbera. Nabibigyan ko ng kanyang moderator function also. Mega love shoutout po dyan sa iyo IG Corbera. Welcome din po sa aking live streaming. Bingi ako lalab sa iyon. Sige lang po, ma'am. Nakalimutan ko code ko, sir. Uy, ayun. Meron kang ano, sir? Yung kahapon? Yung... Ano na ba yan? Yung premiere. Hanapin ko, sir. Ay, asan ba yung premiere mo, sir? Hanapin ko na lang. Eto. Ilagay ko na lang kay T9. Ayan, ilagay ko kay T9. Meron kang kapareho na maaari mo makapareha. T9 guys, T9, baka naman T1 guys. T1, tapos na ba si T1? Sir Bokliagas, tapos na ba yung ano mo, premiere mo kay Bokliagas? DGST, ayun. Di ba meron ka ding ano, DGST? Pababa naman ako sir, ano, DGST. Nanonood TV Patrol mga tao, ingay dito, ayun. Sige lang po Ma'am AG, ayun. Dating dikit na kay, nakapin host, sabi ni Cristianong Rabasero, sana all. Ma'am Chris Alucon, mega love shoutout, sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Si Ma'am Victoria Culubi na naka background sa atin guys. Pabomba naman ako guys. Pabomba ako kay Ma'am Victoria Culubi. Yung mga nandito sa atin guys, habang inilalagay ko kay Nightboot si DGST. Ayan. Ilagay ko kay T10. Ayan. Para 10WH guys ang maiuwi ninyo sa akin. At kung may mga may mga premiere kayo dyan guys, sabihan nyo lang ako. Ayan. Ayan. T10. Para kay DGST guys. And sabihan nyo ako guys ha. Sabihan nyo ako. Rex TV Facebook, ayan guys ang aking link sa aking Facebook, ayan. Sabihan nyo lang ako guys kung ilan yung matinam sa kanyo kasi hindi ko nakuha lahat guys ha. T1 hanggang T10 tayo guys. Sabihan nyo ako kung ilan yung tinam sa kanyo guys, lahat, ayan. Papa Hubert, I'm here keeping you in my background. Thank you also guys kay Papa Hubert at kay Ma'am Victoria Culube. Ayan, for keeping me in your background. Maraming salamat sa nag-support sa premiere. Mabuhay kayong lahat. Sir Bokliagas, kapapasok lang ng aking tawag dito, ng aking computer. Kaya hindi ko na i-pin. Sorry talaga, sorry. Ayan. Sir Host Uragon, pag-graduate po. Sana pag-graduate. O, diba? Ma'am AG, ayan. Ito guys, punta nyo yan guys, Ma'am AG Wargres. Baka hindi nyo pa kaibigan yan guys, Ma'am AG. Napakabait yan guys, napakabait na live streamer as in. Ito pa si Sir Bokliagas, kung ano lang, tinatago kasi ni Sir yung mga kanta niya. Ang ganda ng boses niyan guys, ni Sir Bokliagas. Oo. Mga pang-papa balls ang boses. Sana all. Arang boss, sabi ni Joe Margel, ayun. Ma'am May.
Hello po dyan sa'yo, Ma'am May Fulgencio. Highly recommended monetized channel also yan guys, si Ma'am May. May Fulgencio, dan tamsak dikit. Ayan, sabi ni IG Convera. Nagbababa ng kanyang bahay din. Wala pala ako brief. Oo nga, asan ba yung main channel mo, sir? Papa Hubert. All you have to do, hindi nyo guys kailangan pumasok ng ninja nyo. Ipasok nyo guys yung inyong mga, yung inyong mga main channel. Tawagan nyo lang si Nightboot guys. Kamo Nightboot, pababa. Ayan. Nightboot. O kung kaya mag-type lang kayo ng Aura, Me, channel. Ibababayan yan guys ni Nightboot ang bahay nyo. Ayan. Si Nightboot na bahala maghanap niyan at magbaba niyan dito sa aking live streaming. O kung kaya kung tamad naman kayo guys, magbaba ng inyong mga bahay o magtawag kay Nightboot. O kung kaya mag-chat, isang tuldok lang. Hahanapin ni Nightboot ang inyong mga bahay at ibababa niyan dito. All you have to do is to use your main channel account. Oo nga. Pero kung prepare nyo magamit guys, magbaba ng inyong mga magbaba ng inyong mga bahay using your ninja account. I will give you also moderator function. Magsabi lang kayo guys kung kaninong ha. Okay lang po yun sa akin. DJST, salamat, sabi ni Sir Bokliaga. Sir Bokliaga, sorry talaga sir, hindi ko na ipabomba. Kasing tawag dito, naghang ang aking computer, hindi ko na ilagay sa Here's my main. Sana all nilabas yung main channel. Ilan ang TT host? Ayun, 10WH sir, 10WH. T10. Ayan. Patamsak naman ako guys. Yung may mga premiere dyan guys, so huwag kayo mahiyang magsabi guys ha. Sabihan nyo lang ako guys, patamsakan natin ang inyong mga premiere. At the same time, mamigay tayo guys ng inyong mga WH. Ayan. Main po ako host, baka mapalo ako Ayan. Nilabas main channel. Oo nga, sir. Oo nga, hindi nyo guys kailangan. Kung ang pagbababa ng link guys ang pinoproblema nyo guys, because you use your ninja account, you don't have to worry about dropping your links. Hindi nyo kailangan guys mong problema sa pagbababa ng inyong mga links. All you have to do is to call Nightboot. Sino pa ba? Papa Hubert, mega love shoutout, sabi ni Ma'am Maylin Mapile, T10. Type din ako ng T4 free. Type din ako ng T4 free dito. Ayun. sige. Nightboot, sabi ni Jovens TV Vlog. O, diba? Sabi ko sa inyo, tawagin nyo lang guys. Si Nightboot nang maghahanap niyan. You don't have to worry about dropping your links. Isa-isa lang guys sa pagtawag. At kung gusto nyo pa guys itry si Nightboot, Ginor TV, mega love shoutout naman po dyan kay Ginor TV, all the way from Japan pa yan. Hello naman po dyan sa iyo, Sir Ginor TV. Welcome din po sa aking live streaming. Sir Ginor TV, ayun. Highly recommended channel also guys yan, si Ginor TV. At baka gusto nyo pa guys itry si Nightboot, gusto nyo malaman kung mauulanan ba kayo dyan sa mga kinatatayuan nyo guys. Oo. Meron akong weather satellite dyan kay Nightboot. I-type nyo lang yung weather space, yung location nyo. Kung saang location po kayo guys ha. Weather space, yung location nyo. Hindi po yung bansang titirikan nyo ngayon ha. Weather space, yung location. Ayan. Sir, +2 po sir sa T9 at T10. Ayan. Sabi ni Ma'am Maylin Mapili. +2 ma'am. Noted po. Ayan. Grace B Vlog has been subscribed to Ura. Wag kayo guys magta-type ng T56789. Ayan, 56789. Sabi ni DGST. Noted po, DGST. 5WH sir, 5WH. Noted, ayan. Weather ng Taguig, ayan. Weather for Longtan, ayan. Sana all 23. Ay, mainit na dyan, sir, Sir Tono Bebs. Guys, please do connect to our super chatter also guys. Baka naman maluoy mo. Sana all may 2040 na. Ayan. Gusto ko magtamsa kaso di ako makatagal tumingin sa CP boss. Pasensya. Masakit yung mata mo. Medyo sir summer na. Oo nga. Weather say tama. O diba? Wow say. Lingig Kamayo Vlog. Ayan. Uragon tamsak host, main ko to. Ayan, sabi ni Lingig Kamayo Vlog. Mega love shoutout naman po dyan kay Lingig Kamayo Vlog. Bibigyan kita sir ng iyong moderator function. Ayan. Para naman matawag mo na si Nightboot. Welcome din po sa aking live streaming. Dan tusok T1 to T10 maliban sa T4. Sabi ni Sir Bok.
O, di ba? Bigyan na kita, sir, ng 10WH. Ganun din yon 10. Oo. Salamat, host. Ayun. T1234, sabi ni DJST. Plus 4. Ayan. Noted po. Dito umuulan, sabi ni Mama Elma. Ayun. Sa akin kasi yung T10. Oo. Bigyan na kita ng 10WH. Naulanan kasi ako kanina habang nag-welding kaya tinamaan naman mata ko. Ayun. Oo nga, pahinga ka muna dyan, ma. Host, T1 to T10, na po. Baba na muna ako, kain na muna ako. Salamat. Ayun, sabi ni Cristianong Rabasero. Ayun, 10WH pa di, 10WH pa di. Huwag ka mag-alala. Cristianong Rabasero, dan sa bahay mo, Lodi. Wag ka po magdikit sa premiere. Oo nga. Guys, wag kayong magdidikit sa premiere, guys. Paalala lang, isang munting paalala. Premiere is not a video. Oo. Ang nasa community policy is you have to finish watching video, guys. And then after finish watching video, you can drop a comment. And then saka kayo mag-subscribe at magkalembang and mag-like. Ayan. Pwede kayo mag-like, mag-subscribe and magkalembang. Ayan. Iyan po ang tamang pagdidikit, guys, based on community policy. Kasi ngayon, ang tamang pagdikit is inaantabayan ni Lolo. Kaya maraming naglalagas sa atin. It is because may maraming mga spam subscriber. Kapag ka nagdikit kayo, guys, sa premiere, matatawag lang kayong spam subscriber. Kaya beware and be aware. At yung tawag. Harlem O. Mega love shoutout naman po dyan kay Harlem O. Nagbabalik din natin na kaibigan. Highly recommended monetized channel also si Harlem O. Hello naman dyan sa iyo, Harlem O. Kumusta? Welcome din sa aking live streaming. Iyan, guys. Kaibiganin nyo din yan, guys, si Harlem O. Napaka-legit pa sa mga legit pa yan sa mga ex nyo. Oo nga. Nanonood po ako ng ibang videos, guys. Nagbakas lang ako sa premiere, pero nanonood po ako ng videos niyo. T1 to T10 po, ayan. Sabi ni Cristiano Rabasero, ayan. Host, lapit na premiere ko, sabi naman. Uy, Ma'am Chris! Wala, napalitan kita, Ma'am Chris. Ilagay ko ikaw, ma'am, sa yung kahapon na pinatamsakan ko to, di ba? Oo. Yung paano magsukat ng bra. Ayan. Napalitan ko pala ikaw, Ma'am Chris. Ay, ilagay kita sa... May T11 pa, guys. May T11. Ilagay ko si Ma'am Chris sa T12 uli. Ayan. Kasi napalitan ko, ayan, si Ma'am Chris. Pabomba na lang natin, Ma'am Chris. Ayan. T11 hanggang T12, guys. Hanggang T12. Ayan. Si Daman Lalakbay, guys, ang T12. Ayan, baka naman. At saka T12. Yung paano magsukat ng bra, 21 minutes more. Ayan. Sige, ma'am. Sabihan mo ako, ma'am, kung malapit na. Thanks po, host ng marami. Ayan. Lingig Kamayo Vlog, dana daw sa'yo si Mama Elma, Ginor TV. Sabihan niyo ako, guys, kung ilan yung natamsakan nyo, ha. Gem TV, Gem Views pala, Gem Views. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Gem Views. Nagbabalik din natin, guys, mga napakalaking bakulaw. O, diba? Hello naman po dyan sa'yo, Sir Gem Views. Welcome din sa aking live streaming. All the way from Taiwan pa yan, guys, si Gem Views. Napakalaking bahay niyan, guys. Napakalaking isda. Kung di nyo pa, guys, kaibigan yan si Gem Views, makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys, kay Gem Views. Ayan, Trex TV, Lingig Kamayo, Dag Vlog pala, Dan Pulpak. Ayan. Ganito din kasi format kay Wapog TV at kay Kuya Board Vlogger po sa No Worries, di po budol pagdikit ko at nagbakas rin po ako sa videos na pinapanood ko. Tama yun. Oo. Alam yun ni Board Vlogger ang tawag dito. Proper ways of subscribing someone's channel. Ayan. Tamsak Dan, thank you for that sweet Tamsak, Sir Gem Views. Kumusta, sir? Ni hao. Wow, 19,000 pa lang nung nakaraan. 21,000 na ngayon. Sana all may 21,400 subscriber. Si Gem Views. Ano pa, guys? May mga itatanong ba kayo? Lablabin nyo ako, mga kapatid maluoy, sabi ni Ma'am Inday Dario Vlog. Plus 2WH, sir, sabi ni Ma'am Grace. Ayan.
Noted po, Ma'am Grace. Plus 2. Wow, dami sana all. Sabi ni Ma'am Chris. Ayan. Good evening po, sir. Sabi ni Jeb C. Vlog. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Jeb C. Vlog. Nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan. Jeb C. Vlog, highly recommended monetized channel. Mga popoging lalaki yan, guys. Jeb C. Vlog ang pangalan na yun. Sir Jeb C. Vlog, tapos na ba yung ano mo, Sir Jeb C. Vlog? Yung kahapon? Yung pinatamsakan natin? Ito pa, guys, may premiere pa to, si Jeb C. Vlog. Hanapin ko muna. Ay, hala, nawala. Meron ba tong premiere? Napalitan ko ata. Ayun, no copyright, best OPM hits. Ayun. Ilagay ko ulit kay T13. 13WH, guys, 13WH. Mega love shoutout po dyan sa'yo, Sir Jeb C. Vlog. Welcome back din sa aking live streaming, Sir Jeb C. Vlog. Ayan. 13WH, guys, T13. Baka naman, guys, maluoy mo. Patamsak din ako, guys, patamsak. And then yung ating super chatter, baka hindi nyo pa, guys, kaibigan ang ating super chatter. Tono Bebs ang pangalan. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys. Ayan. T13, namibigay ako, guys, ng 13WH. Wow, sir, salamat po, Sir Oraha. Ayan, sabi ni Sir Jeb Sibak. Always welcome po, sir. Always welcome. Sir Mark Jacos, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Sir Mark Jacos all the way from Kuwait pa yan. Mega love shoutout po dyan sa Sir Mark Jacos. Kumusta, sir? Eto pa, guys, yung mga pupoging lalaki sa Kuwait, mga yayamanin. Diba? Ang pinakamayaman na tao sa buong mundo is mga taga-Kuwait. Diba? The highest rate of currency na tinatawag. Sana all. Try ko nga magtamsak ba, sabi ni Joe Margel. Pahinga ka muna dyan, uy. Ginor TV nagtatamsak T11, ayan. T1 hanggang T13, guys. Baka naman yung mga nangangailangan ng WH dyan, guys. Oo. Tamsak Dan host, sabi ni KTB. Mega love shoutout din po dyan kay KTB. Nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan si KTB. Highly recommended channel also. KTB ang pangalan. Mega shoutout po dyan sa iyo, ma'am. Welcome back din sa aking live streaming. Of course, nandito rin sa atin si Ma'am Shimmer's Vlog. Nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan. Ayun. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Shimmer's Vlog. Tamsak sir host. Thank you for that sweet tamsak, ma'am. Ma'am Shimmer Vlogs, and welcome din po, ma'am, sa aking live streaming. Dami ko na lang tinamsakan. Sabi ni Mama Elma, Ma'am Elma, ilan ba yung madaming yun? Oy! Oo. Ma'am, bigyan kita, ma'am, ng ano. Dahil sa sobrang dami, ma'am, bigyan kita ng 13WH, ma'am. Oo, tamsak na, sir, sabi ni Ma'am Marilyn Melendez, si Ma'am Buhay. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Buhay na may code sa aking best friend. Mega shoutout po dyan sa Ma'am Buhay. All the way from Hong Kong pa yan. Welcome back din sa aking live streaming. Baka hindi nyo pa, guys, kaibigan yan, si Ma'am Buhay. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Ma'am Buhay. O, diba? Uy, tuwang-tuwa si Mama Elma. Ilan ba yung tinamsakan mo, ma'am? Yung sobrang daming yun. Bigyan na lang kita, ma'am, ng 13WH. Guys, pabomba din ako, guys. May papabomba ako, guys. Naka-live streaming to, guys, ang aking kaibigan. Mga papaballs din to, guys. Mga yummy balls. Si Sir Lian De Jesus, guys, naka-live streaming siya ngayon. Nakita ko, naka-live stream. Pabomba naman ako, guys. Bulagain nyo, guys. Bulaga. Kaming bulaga. Ayan. Pabomba din ako, guys. Pabomba. Ayan. Itong binababa ni Nightboot Star 4. Ayan. Pabomba ako, guys. Pabomba. Mga natamsakan ko na sila kahapon host. Di na kita bibigyan, ma'am. Yes. Tinamsakan mo na pala kahapon, ha? Di na kita bibigyan ngayon. Dan tamsak ko buhay, sabi Chris B. Vlog. Makikibomba na lang ako, boss. Ayan, sige. Pabomba naman ako, guys. Pa-hashtag Uragon ako, guys. Para alam ni, Jovens TV Vlog, nagbababa rin ng kanyang bahay, guys. All you have to do is to click on that link that he is dropping. You will be automatically prompted, guys, sa kanyang channel. And sa lahat mga nagbababa ng bahay, guys, you can simply click on that link na binababa ng mga respective channel. You will be automatically prompted on their channel and do connect po to each and every one. That is the key to a healthy channel na tinatawag. Ika nga. Tamsak dan dikit, Madam Evangeline po tayo rin. Sabi ng Ma'am Inday Dario Vlog. Oy, Ma'am Inday, bakit siyam lang yan? Huli ka, Balbon.
Ginor TV, na nakatago ang kanyang subscriber count. Ayun. Make friends guys with Ginor TV also na nakatago ang kanyang subscriber count. Si Ma'am Brel, ayun, na naka-background sa atin. Host out muna ako. Meron dumating na buwisita. Oh. Mega love shoutout naman dyan sa buwisita niya. Umuwi ka na. Sabi ni Sir Boc Liagas, loading po ba boss ang bubombahin? Ayun. Loading ba? Loading. Tingnan ko nga, check ko. Guys, pabomba naman ako guys kay Lian Desos. Mga pupoging lalaki yan guys sa balat ng tinalupan. O nga, yung binababa guys ni Nightboot. Pabomba ako guys, pabomba. Check ko lang. Oo, naglo-loading siya. Ba't nawala ka bro? Nagpatuli ka na naman, sabi ni Papa Hubert. Aldrin Gande sa Oragon University, tamsak pa bomba Nes. O diba? O, sabog-sabog siya kay Papa Hubert. O diba? O, si Ma'am Chris nandun din. Ayan. Pabomba ako guys, pabomba. Yung sabog-sabog guys, yung namamangha sila, hindi na makakanta. Sa sobrang bomba. By host, sabi ni Ma'am Marilyn Melendez, mambuhay, ayaw mo talaga ibigay sa akin yung ano mo. Guys, please do connect us to our super chatter. Baka naman guys, maluoy mo. O baka hindi nyo pa guys kaibigan ng ating super chatter. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Sir Tono Bebs na nakapin sa taas. Ayan. Ayun, ang ating super chatter. Ayan. Marilyn Melendez dan Pulpak, sabi ni Mama Elma. Di ko po lumalabas sa akin lumalabas sa akin ang bubumbay na yan. Huwag mo nang bumbahin Di na daw mabasa ang comment, sir. Pakisabi, boom, sabog. Boom, sabog. CJ Pick Art, nandito rin sa atin pala. Mega love shoutout naman po dyan guys, Sir CJ Pick Art. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan, CJ Pick Art ang pangalan. Kumusta pala Sir CJ Pick Art? Mega love shoutout naman po dyan Sir CJ Pick Art. Ayan. Mega shoutout po dyan kay CJ Pick Art. Welcome back din sa aking live streaming. Si Ma'am Memelicious nandito na rin sa atin. Uralicious, Memelicious. Kumusta Ma'am Memelicious? Welcome back din sa aking live streaming, Ma'am Memelicious. Kumusta Ma'am Memelicious? Mega love shoutout naman dyan sa aking jugjugerang kaibigan. Suka na sila host, sabog na. So, bahala kayo. Kayo may kasalanan noon, hindi ako. Oo. Ma'am Meme, kumusta Ma'am Meme? Welcome back ma'am sa aking live streaming. Ma'am Meme, tapos na yung simpleng kasalan, Ma'am Meme. Ma'am Meme. Ayun. Ilagay ko Ma'am Meme, ilagay ko, copy and paste. Ilagay ko pala kay tapos na si Sir Boc Liagas. Ayan. T4, ayan. Mameme, ilagay kita Mameme kay T4, ayan. Ayan, T4 guys, T4. Pinalitan ko si Sir Boc Liagas, tapos na kay Sir Boc Liagas. Patamsak naman ako guys, T4, para kay Mamemelicious. Mamaya pa Oralicious, ayan. Bebelicious. Beshilicious pala. Akala ko Bebelicious. Ala, pinasabog niyo. Bahala kayo dyan.
Patamsak naman ako guys, patamsak. Thanks Oralicious, ayan. T4. Ma'am Meme Vlog, natamsakan ko na po kahapon. Oo nga. Ate Brel na nasa harang. Jonas Salundaga, Beshines. O diba, Beshines. Ang dami yung mga ano. Dami yung mga nakukuhang mga pangalan. Dana po kay Eric Vlog Balibag. O diba, sabi ni Ma'am Chris. Sige ma'am. Balibagin yung... Oo nga. Hello Sir Aldrin, sabi ni Joe Margel. Ang daming mga alam nitong mga pangalan. Sana all. Uy, pre, may tanong ako, pre, pala. Pre, may tanong pala ako, pre, sa'yo. May tanong ako, pre. Meme Vlog, Dan Tamsak, sabi ni Ma'am Shimmers Vlog. Ayan. May tanong pala ako dyan, guys. Sino ba yung gumagamit ng mga Gcash? Di ba gumagamit ka ng Gcash? Kapag ang aking membership is may laman lang ang aking Gcash, autokaltas na 'yon, di ba? Kasi lalamanan ko na. Ayoko nang may nagte-text sa akin. Gusto ko yung autokaltas lang. Ako po, ayan, sabi naman Chris. Ang membership pa, pre, yung mga join botones, autokaltas yan. Oo, automatic kaltas, pre. Sige. Gusto ko yung ganun. Sino pa ba? Si Ma'am Meme, na ibalik ko na kay Ma'am Adel, kay Ma'am Claridel, na ibalik ko na yung aking mga Sky Pre, na ibalik ko na. Kay, sino pa ba? Hindi ko pa na ibabalik yung aking join botones. Ano nangyari sa'yo, bebe? Ano to? Ay. Saan galing? Sir, yung ice pack yan, no? Yan. Ano matiis? Yan. Yung ice pack, bebe, ang ilagay mo sa mga damit, sa loob ng damit mo, bebe. Pag may laman, sige. May text po talaga at autokaltas. Nagtitext pala. Sige. Okay lang. Pag nagkakaltas, nagtitext. So na webs, Dan Tamsak, sabi ni Ma'am Shimmers Vlog. Ayan, Sir Joe Margel, Yahoo! Si Bebe may ice pack. Alam mo yon. Ang ganda ng ice pack namin na to. Ayan. Patingin ako, Bebe, ng ice pack namin. Kinuha ko to, guys, dinala ko to from Taiwan. Ang ihinit ko kunin. Ang ice pack na to is maganda to. Kasi kapag kaniyelo mo to, kahit isang buwan is malamig pa siya kahit nasa labas. As in, may text siya. Kinuha ko to doon sa Taiwan. Sa Taiwan pa yun. Dinala ko dito kasi I just like the ice pack. Tapos kapag natunaw na siya uli, ipasok mo ulit siya sa freezer. Kapag na-frozen naman siya, pag ilabas mo naman, mga isang buwan naman bago matanggal yung lamig niya. Thanks, Uralicious. Babawi ako, sabi ni Ma'am Meme. Ayan pa guys, si Jeb C Vlog. Baka hindi nyo pa kaibigan yan guys, si Jeb C Vlog. Makipagkaibigan kayo dyan guys. Napakalaking bahay, napakalaking bahay. Ayan. Highly recommended monetized channel also si Jeb C Vlog. Ayan. Grace B Vlog, salamat. Sabi ni Ma'am Chris Alucon. Dan Tamsak DGST, sabi ni Ma'am Shimmers Vlog. Ma'am Shimmers, sabihan mo ako ma'am kung ilan yung tinamsakan mo yung premiere. Guys, paalala lang guys, yung mga nagtatamsak ng premiere T1 hanggang T13, sabihan nyo ako guys kung ilan yung tinamsakan nyo guys. Bibigyan ko kayo ng kung ilan ang tinamsakan nyo plus ay balikan ko ng 1WH bawat tamsak nyo. Diba? Sayang naman, sabihan nyo ako guys, isahan lang sabi. Limawa, T1 hanggang to T13 dan tamsak. Ayan. 13WH bigay ka. Ilagay mo doon baby sa likod ng electric fan. Oo nga. Oo nga baby, ilagay mo doon sa likod ng electric fan. Oo nga, ilagay mo doon. Meme Vlog, mega love shoutout sabi ni Jeb C Vlog. Ang aking monitor ipababa ko nga to ma kasi sobrang
Sobrang nakatingala naman pala. Mali pala yung pagka ano ko. O, tingnan nyo ang aking monitor. Sumasayaw. Kahit saan anggulo ko ilagay. Anggulo. Ako po, padikit po, pero bukas ko na po kayo masuklian. Iwan lang po kayo ng bagastiwaya, sabi ni Joe Margel. Ipaganon ko 5, oh. Kasi nasobrahan naman sa ano, mababa kasi ang upuan ko. Pagka free time na, daanin naman natin sa Red Horse. Dinan sa Red Horse. Ma'am Shimmers vlog dan balibag po sa full pack, sabi ni Ma'am Chris Alucon. Bukas to pwede. Iaano ko lang yung parang naka masyadong slanting kasi mababang upuan. Medyo masyadong tingala yung ano. Sige bukas sige. Wala kang gagawin bukas, Ma. Welcome. Jovens TV Vlog, nagbababa ng kanyang bahay guys kasi wala ako pasok. Sige. Ayo, ano lang naman to, ipapabalik ko sa dati na mali pala ako na pa-islanting ko tapos mataas yung ano, yung nasa likod. Tamang ano ko lang. Tawag dito. Tamang angle lang, angle. Ma'am Shimmers Vlog, dance po sa bahay mo, pasok po yun. Host out na po ako, malapit na start ang premiere ko. Ma'am, anong tea ka na ma'am? Ma'am Chris, anong tea ka nga? Anong tea? Ipin ko ma'am, ipin. Nakalimutan ko yung ano. Para ipabomba natin. Si Ma'am Chris. Ayan. T12, ayan, T12. Pabomba ako guys, pabomba muna ako guys. Pasabugin natin guys, Ito, pabomba ako guys, pasabog. Ayan. Baka naman guys, pabomba muna ako guys ng nakapin. Yung sabog na sabog guys, ayun, nagpe-premiere na. Paano ang tamang pagkuha ng size ng ating bra at konting tips? O diba? Sana all. Bibili na rin pala kami ng bra. Kumusta? I'm trying so hard to find sweet serenity. Pabomba ako guys, pabomba. Yung sabog na sabog, ayan. Nandito ako kay Ma'am Chris Alucon. Gusto ko tong ano bebe ni Pogs, yung headset ni Pogs. Ang ganda ng tunog. When the pain fades away, Ano? time, tears in our eyes. You got to hold your head. Hindi ko na ito ibibigay, akin na to. Ha? Nang isa? Ayoko. Babawiin niya rin yan. Saglit lang po yan, boss, habang nag-aantay kay Primong Onyo na papipinturahan yung motor niya bukas. Sige. Ay, magpapapintura siya. Sir, +2 po ulit sa premiere, sir. Thank you, ayan. Sabi naman Maylin. +2, ayan. Noted, ma'am. Dantam sa Chris Alucon, sabi ni Ma'am Shimmers Vlog. It's not so hard to see that I am just a man. Hindi ko pa naman to pininturahan. Hindi ko pa naman talaga to pininturahan. Kasi nung simula nung ikinabit ko, nandito na siya. Yung tinesting ko, di ba? Hindi ko pa naman talaga to pininturahan. Kaya tama pa. Ipapa-ispat ko uli. Matatanggal pa ba yon yung inispatan? Magbra na lahat. Hoy, mamime. Matatanggal pa ba yung inispatan nito? Matanggal pa ba? O iga-grinder mo na naman? DJ Fernando. O, diba? Magbra na daw lahat. Beshi. Sige. Tapos ganun uli. Hasain ko na lang. Sige. I'm
Para mapinturahan ko na din bukas. Tama, palitan ko na lang ng bagong monitor muna. Marami naman akong monitor dito. Para habang nag-aantay nag-aantay na matuyo yung pintura. Saglit lang naman yan. Jonas Salundaga, para ang saya. Sana all maraming monitor, sabi ni Daman Lalakbay. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Daman Lalakbay. O yun, nagbabalik natin guys, mga pupogi natin na kaibigan. O diba, lolo. Mega love shoutout naman dyan sa'yo, Sir Daman Lalakbay. Kumusta Sir Daman Lalakbay? Welcome back din sa aking live streaming, Sir Daman Lalakbay. Sir, maluoy sa premiere ko, Sir. Maluoy, nasa bus pa, Sir. Ayun. T11 ka, Sir? Nagsimula na ba? T11, ayan. T11. Nagsimula na ba? Nagsimula. Ma'am Saimi D Vlog, kumusta? Mega love shoutout po dyan sa'yo, Ma'am Saimi D Vlog. Welcome back din sa aking live streaming. Wala, tapos na pala. Ay, meron pa? Meron bang ano? Oh, Davao chicken, inasal. Oh. Copy and paste. Ilagay ko sa T11. Doesn't matter, we're heading that way. If I had the time, I'll spend it with you. T11 guys, T11. Bagong pasok natin guys. T11. Baka naman, huy, bakit ganon? Damang huhugot, piste. Oo, pinakamasarap na pamamaalam daw. O, diba? T11 guys, T11. Patamsak naman ako guys, T11. Baka naman. Tamsak dan, Ma'am Saimi D Vlog. Ma'am Saimi D Vlog, wala ba tayong papatamsakan, ma'am? May tinamsakan. Ako na isa, di ko alam kung anong tiyon, boss. Ayun. Okay lang yun, ma'am. Host, pasugod sa premiere, sabi ni Ma'am Saimi D Vlog. Nagsisimula na ba? Sige, ma'am. Oo, pasugod natin yan. 12 minutes more. Ayan. Yung pinatamsakan ko ito, ma'am, kagabi. Ilagay kita kay T14. Ma'am. Ma'am, sabihan mo ako, ma'am, kapag mag-aano na, patamsakan din po natin. Ipabomba din natin. Ayan. Marami tayo guys na WH ngayon, yung mga masisipag dyan. Marami kayo guys na matatamsakan. Ayan. Isang tamsak, isang WH ang katapat. Ayan. T14. Ma'am, sabihan mo ako, ma'am, kung malapit na, ma'am, ha. 12 minutes pa naman. Ma'am ni Meme Vlog, sabi ni Ma'am Atimon. Tamsak dan, Daman Lalakbay, sabi ni Grace B Vlog. Nasa bus pa ako, sir. Salamat. Bye muna, sir. Ingat dyan sa biyahe, sir. Ingat po. Welcome din sa aking live streaming, sir. Daman Lalakbay. Saimi D Vlog dan sa bahay mo, sabi ni Ma'am Shimmers Vlog. Guys, makipagkaibigan kayo guys sa ating super chatter also. Ang ating super chatter is si Tono Bebs. At saka si Sir Daman Lalakbay, mga yayamanin. DJ B. Bernardo. Mababa dito, dito, bebe. Ano, ang monitor, bebe. Dito, mababa. Ha? Hindi, bebe. Papagawa ko ulit. Papaganong ko ulit, ah. Ipapagawa ko ulit bukas. Hindi, ganun ko ulit bukas kay Jomo. Lagyan mo, nakaganto
nga siya. Talagang Hindi pa baba. wala ka magbibigay. Ano ba to si Bebe? Patamsak muna ako guys. Patamsak. Oo. Ay, pabomba pala. Nandito kami guys ng bubomba. Ayun, kay Ma'am Chris. Time's gone for us to go our separate ways. God forbid. Plus 1 WH po, sir, kay Daman Lalakbay. Sige, Ma'am Grace. Plus 1. Noted po, Ma'am Grace. Ayan. Ma'am Shimmers. Mega love shoutout naman po dyan sa'yo, Ma'am. Thank you for that amazing super chat, Ma'am Shimmers vlog. Oy, nagpapakulay natin. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Shimmers vlog all the way from Norway. Ma'am, thank you for that amazing super chat, Ma'am Shimmers vlog. Ibaba ko rin guys ang ating super chatter. Uy, Ma'am Shimmers, meron ka din palang premiere. Bakit Ma'am, si 69 pa lang yung mo? 69 subscriber pa lang, Ma'am? Tama ba ito, Ma'am? Ay, asan ba yung ko, may pick ko? Akong magpakailanman ng sinungaling ka lang yan. Ang bukas Tama ba to, Ma'am? 69 subscriber? ay di nakikita at di may sasalba. Kung tangayin sa agos ng panahon, kaya pansamantala habang nandito. Ibaba ko muna, guys. Sabihin mo ang pag-ibig ko sa'yo hanggang sa dulo ng mundo. Huwag kang manakong ganito. Mahal ang pamasahe mo. Guys, padikit naman ako, guys, sa ating super chatter. Eto si Ma'am Yes po, sir. Naumpisa ako. Bakit, Ma'am? Bakit naumpisa ka, Ma'am? Padikit naman ako, guys, sa ating road to 100, guys. Bawat dikit nyo, bibigyan ko, guys, ng 1 WH. Bawat dikit nyo kay Ma'am kay Ma'am Shimmers. Makagraduate lang ng 100. 69, 70, 41, ay 31. Ay. Guys, padikit naman ako, guys. Bawat dikit nyo, ilan ba ang aking 13 SCMMB, ayan. Ang ating super chatter. Pagbalik, Mariana Channel Dan, sabi ni Ma'am Shimmers vlog. Tamsak Pulo, Lud, sabi ni Ma'am Maricel Abilao FW. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Maricel Abilao FW Dubai. Thank you for that sweet tamsak kasi na-demo ang isa kong channel. Bakit nangyari, Ma'am Shimmers? Oo nga, bakit nangyari, Ma'am? Bakit na-demonetize, Ma'am? Good afternoon po, sabi ni Ma'am Maricel Abilao FW Dubai. Good afternoon din po, Ma'am, sa'yo. Tanghali pa lang, di ba? Always welcome, kulod sa'yo. Ano nangyari doon, Ma'am? Guys, pa-connect naman ako, guys, kay Ma'am Shimmers vlog. Baka naman. Ilan bang ibibigay ko? 13, 14, 15, 16, 17, 18. Eto, si Ma'am Shimmers, ayan. Ilagay ko muna kay Nightboot, guys. May premiere din si Ma'am Shimmers vlog. Bawat sandali
14. Ay, yan, malamig na. D15, ayan. 15WH guys, 15WH, ayan. D15. Si Ma'am Shimmer's Vlog. And then ang ating super chatter. Padikit naman ako guys sa ating super chatter. Ayan, si Ma'am Shimmer's Vlog. Dana po, ayan. Ma'am Mariana Channel +1, ma'am. Bigyan kita. Ang sino mang didikit guys kay Ma'am Shimmer's Vlog, makagraduate lang ng 100 subscriber. Bibigyan ko ng 1WH each. Dikit nyo dyan. Huwag kayong mag-alala guys. Babalikan kayo niyan. Nakasali lang ng mga na-demo, sir. Bakit? Anong rason po, ma'am? Bakit na demonetize, ma'am? Baka magawa natin ng ano. Dana host, sabi ni Ma'am Elma Tijada. Ma'am +1, ma'am +1. Noted po, Mama Elma. Ayan. Mamimigay ako guys ng 1WH bawat didikit kay Ma'am Shimmer's Vlog. Huwag kayong mag-alala guys, magbabalik yan. She will gonna return the favor back to each and every one of you guys. Ayan. At kung may mga ninja kayo dyan guys na gusto nyong idikit yan, ayan. Another 1WH, ayan. Nandito pa kami guys sa mga nang bubomba. Binubomba namin. O, diba? Sana all sexy. Hello naman dyan kay Bebe na binibidyohan ako. Ayun. O, diba? Sabog-sabog siya ngayon. Hoy, Bebe. Binibidyohan mo ako, Bebe. T12 hanggang T15, guys. Dan po, ma'am. Ayan, Mama Elma. Ayan. Si Bebe, pinagtitripan ako. Ni Bebe. Uy, Bebe, pinagtitripan mo ako, Bebe. Maraming salamat, Sir Host. Ayan. I-post mo, Bebe. Hoy, pinagtitripan. Hoy, pre. Ako, pinagtitripan ako. Nagtitiktok kaming kanina ni Bebe. Oo. Ikaw talaga, Bebe. Pinagtitripan mo ako, Bebe. Malamis. Nag-tiktok ba naman kayo? Puro mga kalokohan namin. Nagpa-cute. Sabi gano'n. Titandan, sabi ni Mama Elma. Uy, Ma'am Elma Tijada, ilan ba yung natamsakan mo, ma'am? Uy, nandito pa kami guys na nang bobomba. Tuloy, nagre-reload ako, Bebe. Kahit na may pagkukulang ka, isang halik mo lang ko na. Kay sarap Oh, pre, marunong ka na mag-tiktok. Quarantine is life. nais ko'y lagi kapiling. Oo nga. Ah? Alam mo bang Uy, baby, malamig na. Nakita mo, pre, yung TikTok ko. As in. laging kasama ka, ikaw ang alaala sa aking mag-iisa. Wala nang ibigin kay sarap TikTok is real. Patingin PM mo sa akin, bid mo. mo.
Pinagtripan ako ni Bebe. Ang mag-judge, sige na ako ang mag-judge. Sige, pre. Ipakita ko sa iyo, pre. Hoy, Bebe! Niloloko mo ako, Bebe. Hoy, Bebe. Hala, ano ba to, Bebe? Oy, Kala mo, wala ako yan. wala namang nagla-likes, Bebe. Uy, wala to. All Premier Dan Uragon, dikit na din sa nakapin po. Ayan, sabi ni Ma'am Maria na channel. All Premier Dan 15, 16 WH, ma'am. 16 WH. Tingnan mo ang ginawa sa akin ni Bebe. Eto pre, Ulitin mo. Ito. Send mo sa akin, Bebe. May pangbuli, Kung sabihin mo kan ako Uy, wag. Ako na lang mag-send, Bebe. Uy, bubulihin ako ni Bebe kasi. Ako lang nang bubuli kay Bebe. Bubulihin ako ni Bebe. Ako na lang mag-send. DJ Bites Remix. Take me as you want, push me off the road. To sadness, I need this time to be with you. I'm freezing in the sun, I'm burning in the rain. The silence, I'm screaming, calling out your name. And I knew, decided you were here. Put out the fire with me and find. Yeah, you lose sight of your circle. That's what I lose if we DJ Baby. Uy, Bebe. Pinagtripan ako ni Bebe. Ito, pre. Nakita mo na, pre. Ayun. Huwag isa lang. Ayun na, pre. Isinad ko na kay pre. Tuwag-tuwa siya, Bebe, oh. Bakit na naman ganyan ang buhok mo, Bebe? Ano naman ginawa mo, Bebe? Yan mo na. Send mo na kasi yung yung nakandila ko. Send mo yun. Tuwag-tuwa si Bebe, oy. Oo, diba? Naka-revenge na daw si Bebe. Ay, pre! Nangyari, pre. Tuwag-tuwa, Bebe, oh. Si pre. Ang haba, Bebe, ng buhay. Pre, ano ba nangyari, pre, oy? Wala, ang haba naman ng premiere ni Ma'am Chris. Pre, wag ka na talaga magpa. Alot. Anong alot? Anong alot? Tuwang-tuwa na naman si Pri. Uy, oo. So I gotta believe in all that I see, in all that I need this time to be the life you give me. The day is so good. Magpaupaw. Kinalbo ako ni Bebe. Tuwang-tuwa na naman si Pri.
Fernando. Then si Bebe. T46 dan sabi ni Ma'am Adel. Ma'am Adel plus 2, ayan. Noted po, Ma'am Adel. Remix. Uy, pre, magsimula ka na dyan, pre. Oo nga, naka 2 hours na pala ako, guys. Ayan. Sino pa ba? Sino pa? Si ano sana, ma'am, pumunta ka sa akin, ma'am, bukas. Ma'am Shimmer's Vlog. Ma'am, punta ka dito, ma'am, sa akin bukas, ma'am. Ano tawag dito? Ma'am Shimmer's Vlog, agahan mo, ma'am, bukas. Mamimigay ako ng isang katutak na WH, ma'am, para sa iyo. Huwag ka mag-alala, ma'am. Pag-graduate natin yan, ma'am, ng 100 subscriber, ma'am, bukas. Oo. Kasi naka 2 hours na pala ako. Okay, prepare, ayan. May vlog, hello po, sabihin. Yes po, sir. Ma'am Shimmer's Vlog, kung hindi ka makagraduate, ma'am, bukas pag-graduate natin yan ng 100 subscriber, ma'am. Ako bahala, ma'am. Mamimigay ako ng isang katutak na WH para sa iyo, ma'am. Makagraduate ka lang ng 100 subscriber. O, diba? Dagdagan pa natin. Kasi naka 2 hours na pala ako. Uy, dikitan mo to, pre, si Ma'am Shimmer's Vlog, yung nakapin sa atin, yung ating super chatter. Ayan. Alam na this. Alam niyo kung anong ibig kong sabihin sa nakapin, o, diba? Ma'am Adel, dikitan niyo yan. Oo. Sir Aldrin, dikitan niyo yan, yung nakapin sa taas. Alam niyo ang ibig kong sabihin. Pre, mag-fire ka na, pre. Ilipat ko kayo, guys, kay Ma'am Jonah sa Lundaga. Naka 2 hours na rin ako. Ayan. Si Ma'am si Saimi D Vlog. Wala pa ba? Sa gabi na hanap kita, hanggang kailan ako maghihintay na makasama ka muli sa buhay. Yung iba, guys, pwede na kayong lumipat kay Ma'am Jonah sa Lundaga. On the way sa nakapin. Ayun. Ma'am Adel, thank you po, Ma'am Adel. Bigyan kita, Ma'am Adel, ng another 1 WH. Nadikitan ko, sir, si Ma'am Shimmer's Vlog. Ayan, sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Sir Aldrin, bigyan din kita ng Ilan ba yun dinikitan mo, Sir Aldrin Gandesa? 1 WH, yan. Kunban wa Ma'am Adel sulit, ayan. Ma'am Shimmers, dikitan mo yan si Ma'am Adel sulit. Ayan, si Sir Aldrin Gandesa. Ayan. Dikitan mo yan, Ma'am Shimmers, ayan. Marami kayong may isda dyan kay Ma'am Adel. At saka si Ma'am Jonah sa Lundaga, marami kayong may isda dyan, guys. Si Ma'am Adel sulit, Ma'am Shimmers, alas 10 ng gabi, Philippine Standard Time. DJ Faye Fernando. DJ Faye Fernando. Yung iba, guys, pwede na kayong lumipat kay Ma'am Jonah sa Lundaga. Ayan. Bukas na lang, guys. Bukas na lang ulit. Ayan. Naka 2 hours na pala ako. Ayan. Napasarap yung aking Talon kayo, guys, kay Ma'am Jonah sa Lundaga. Yung mga nandito pa sa atin. Yung mga nagtatamsak, guys, sabihan niyo ako kung ilan yung tinamsak nyo. Tinamsakan nyo. Ayan. Ma'am Adel, thank you po, Ma'am Adel. Sige, sir, lipat na ako, sir. Ayan. Sige. Magpapaalam na rin ako sa inyo, guys. Dito na ulit, boy, sa boss, sabi ni Joe Margel. Ayan. Sige. Bukas na lang, ma. Ayan. TikTok pa kasi, Oo, magti-TikTok pa kami ni Magti-TikTok pa kami ni Bebe. Oo. Si Pritawang tuwa sa TikTok ko. Parang bumata daw ako ng 20 years. Nangyaka, pre. Minorder ako ni pre. Guys, ako po ang inyong lingkod, nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ayun. Maraming salamat po sa inyong lahat. I love you all, guys. I love you all. Lipat kayo, guys, kay Ma'am Jonah sa Lundaga. Ako ang inyong lingkod, Uragon. Bye, guys. I love you all. Okay, boss? Medyo umuki ang mata ko sa binomba namin, boss. Ayun. And ka na po talaga. Ayun. Opo, ma'am. Ma'am Grace, naka 2 hours na ako, Ma'am Grace. Oo. Pwede kayong lumipat, guys, kay Ma'am Jonah sa Lundaga. Mag-end na din ako. Yan. Ma'am Adel, thank you po, ma'am. See you on your live streaming, Ma'am Adel. I love you all, guys. I love you all. Bye, guys.